Sunod siya. Huli, huli. Yan. Huli, huli. Oo. Kasi good morning. Ngayong umaga pala na kagising ko lang. Ayan si Bagwis. May nahuli kasing daga sila Ivan. Sila Banot. Inutusan ko sila kahapon na sila muna mag-drop sa daga. Ayan, nakahuli sila. Tama-tama, umuwi si Bagwis dito ngayong umaga. Nakita niya yung daga kaya bumaba na dyan. Kitay! Solo-solo iyan. Solo-solo iyan. Nandito si Bagwis mga kasinag. Gutom na? May nahuli ba kayo mabaho na daga? Napakainin natin si Bagwis mga kasinag. Tago natin ito muna ang dalawa. Halika dito. Kumain ka, Bagwis. Halika, dali. Halika dito. Dala, Bagwis. Halika. Tawagin natin dito si Bagwis mga kasinag. Ay, pahabol natin ito dito sa palayan. Bagwis! Ay! Nakita yung tinago ko. Ayan o. Yung tinago ko ang nakita mga kasinag. Halika na. Papa. Halika. Dalahin natin ito dito para sumunod siya. Tiyago ko muna yung dalawang mga kasinag. Kasi ito ipapahabol ko siya sa kanya dito sa palayan. Ito halika dito. Habulin mo ito dito sa palayan. Opo. Madamo kasi dito mga kasinag. Pag dito ko papakainin, madaling makatakbo ang dito. Ang daga. Madaling makatakas. Hindi basta-basta mahuli ni Bagwis. Hindi kagaya dito sa palayan mga kasinag. Di ba? Madali ditong makita. Halika, Bagwis. Dito natin alpasan. Masama, lumubog ako dyan. Bagwis! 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 Uy, matigas. Ayun. Halika dito, Bagwis! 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 Halika, dali. Apa? Ayan na si Bagwis. Ito, Bagwis halika na Ito. Bagwis. Yan na. Dalian mo. Dali. Asa na? Opo. Ito na Pasok yata sa butas. Opo.
Ugwis! Oh. Ito na yung daga. Ay, yung daga mga kasinago. Ayan lang oh, ayan lang oh. Ayan lang yung daga. Natago sa damo. Ayun na, kapunta na dyan sa'yo. Kapunta na. Abang-abangan natin mga kasilan. Putikan lang ang paa ko. Abang-abangan natin at baka makatakbo sa lipaan eh. Ayan o, ayan yung daga. Ito na oh. Hindi ka na dito. Dito na, ayan na, ayan na. Ayan na, hubuli. Hubuli, hubuli. Oh, yan. Oh, huli, oh, huli. Oh, oh, oh. Nandito sa paa ko. Nandito sa paa ko. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, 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 ayan. Andiyan lang sa unahan. Ayan na, ayan na. Oh. Sige, habulin mo. Huwag mo hayaan lumayo. Andiyan sa unahan. Di pa, dapat lalayo yun. Sige na, wala na. Habulin mo, habulin mo. Oh, nasa na? Oh, nawala na. Takasan tayo dito. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, pasalubog sa'yo. Ayan na, ayan na, ayan na sa'yo. Habulin mo. Oh, abangan mo dyan. Andiyan na sa'yo, andiyan na, andiyan. Nasa na? Hindi ko nakita. Yan, sige. Opo, dito ko nakita. Ano, nakita mo? Ayan na, ayan. Ayan na, ayan na. Opo. Ayan, sa harap mo lang. Nasa harap mo. Ano nakikita mo?
Ayun na, ayun na, ayun na. O, ando na. Dali, nakapuli. Pulin mo. Ayun na. Ito na, oh. Kukornerin natin. Matakasan pa si Bagwis. Matakasan ka pa. Nandito lang, oh. Nandito lang, Bagwis. Bagwis, dito. Oh, ito. Ito. Ayan na, ayan, oh, ayan. Ayan na, ayan na. Ayan na. Dakbayin mo na, sa harap mo na pala. Wala, sa harap mo na. Dakbayin mo na. Ano, nahuli mo? Takasan ka pa yan. Pag hindi mo nahuli, takasan ka niyan. Nahuli daw nito. Ay, nahuli. Huli pala. Huli pala ni Bagwis. Ano, patay na? Sige na, dali mo sa taas ang puno yan kung patay na. May buhay pa. Iikil mo na para hindi na wala pa yan. Patayin mo na. Buhay pa eh. Wala mo kayang sakal mo. Taliig mo sakalin.
Mga kasinag, sa ngayon daga naman ang ipinakain natin kay Bagwis. Gawa nga po ng si Bagwis nagsawa na rin yata sa manok. Halos hindi na kinakain ang mga manok na ibinibigay ko. Makatay ako ng manok pag minsan bibigyan ko siya ng 2 hita or 1 hita. Pag minsan iiwanan ng mga kasinag. Hindi na kinakain, hindi na inuubos. Kaya sa ngayon mga kasinag, buhay na daga naman ang pakain natin sa kanya. Sige na, patay naman yan. Dalahan na yan. Hindi na, patay na. Wala nang buhay. Patay na. Ay, nakikita mo yung kalabaw na ito. Ayan o, yung kalabaw na yun o. Puro putik. Nakikita mga kasinag ni Bagwis. Sige na. Dito mo nakakainin yan. Ha? Balahibuhan muna. Ayun mga kasinag, update ko na ulit kay mamaya. Ilipat ko muna yung mga alaga kong hayop. Tapos pakainin ko yung mga baboy. Iwanan muna natin si Bagwis dito mga kasinag. Gawa ng kakain siya. Para hindi na natin maistorbo. Hayaan na muna natin siya dyan.